Okay guys, kakanta tayo ha. Ready na ba kayo lahat? Ready na? Kumanta? Okay, G. Okay, G. Okay, galingan natin guys ha. Minsan mo, minsan hindi. Minsan tama, minsan mali. Umaabante, umaatras. Kilos mo mamimitas. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, kaya mo ba isigaw iparating sa mundo? Okay, sabay-sabay. Tumingin sa aking mata, magkapag na nadarama. Di gusto ika'y mawala, dahil handa ako ibigin ka. Kung maging tayo, sa'yo naman puso ko. Sabihin mo sa katabi mo, mahal na mahal kita. Walang ibang tatanggapin, ikaw at ikaw pa rin. May bulong ba sa'yong isipan? Itugma sa nararamdaman. Kung tunay na ang pag-ibig mo. Guys, sa paras malakas. Tumingin sa aking mata,